Ayun, welcome back to our video tutorial. Artwork na to ay tribute ko sa mga Frontliners. And bali isesend po namin ito or isesend ko ito sa DepEd kasi they required us to send letters, artworks, or any form of encouragement para sa mga Frontliners natin. Ang gaya nga ng sabi ko, this is a challenge for us na artists to help encourage our Frontliners. Okay, so let's continue on the video. So kung hindi nyo napanood yung previous video, I'm sorry, nagkaroon ng problema sa audio. Kala ko nagre-record yung audio, hindi pala. Ayan. So let's continue. Kung hindi nyo napanood yung previous video about the tutorial, check the link below, or kung hindi makita dyan, check the playlist and check the whole channel, kalkalin nyo na lang. Okay, so let's continue. Ang gagawin na lang natin dito is to add the background. Lalagay tayo ng background. Select, nangyari. Select natin yung background, pinakababa. Maglalagay tayo ng solid color. Hindi na tayo lalayo sa kulay natin, which is ito na ang gagamitin ko. Yan. After that, may na-download akong background image of the coronavirus. Ito siya. So lalagay ko siya dito. Syempre sa pinakababa dapat. Stretch lang kaunti. Then siguro ganyan. Yan. I-hide ko muna. Okay. So, ganyan ang gagawin ko. So, after that, lalagyan natin siya ng mask. And then, erase natin siya konti. Maybe adjust natin yung opacity niya sa 50. Oops, papalitan ko lang yung layer mask na sa brand ko. Ulit, layer mask. Siguro mga dulo-dulo. Okay. After that, so naglalagay tayo ng caption. Okay, maybe oops, masyadong maliit. Palitan natin mga 670. Your service is. So, masyado siyang malaki. Maybe mga 36. Masyado naman siyang maliit. Tama lang. Your service is heroism. Service is heroism. Thank you. So, mas pinalik ko yung heroism para mas ma-emphasize siya. I know, alam nyo naman na siguro yan. Your service is heroism. Maybe lalaking ko konti. Gagawin natin maybe 45. Masyado naman malaki. 42. Yeah. 42. This one mga 80. Thank you is 40. Yan. So depende na lang kung ano yung lalagay nyong caption or maybe personal message. Yan. Okay, your service is heroism. Thank you. So I think yun na. Maglalagay na lang siguro tayo ng pandito para copyright natin. Palitan natin ng 16 or masyadong malaki. Hashtag Vexel art by, siyempre tayo, Gerald S.
Aldo. So, yan po ang pangalan ko. For those na mag-a-add sa akin sa Facebook or nag-a-add sa akin sa Facebook, ang pangalan ko po doon is Mikmik. Thank you, Frontliners. Okay. Masyadong malaki. Palitin natin mga 10. Pwede na siguro ang palitan natin. Ang bakit pinapalit, para ang nangyayari kasi baka mas ma-emphasize pa yan kaysa dun sa message natin. So dapat palitin na lang natin. Mas malaki siya. Okay, 9. Baba natin konti. So, ayan na. After nyan, siguro tanggalin ko na lang ito. Yung kulay na. Itong kulay natin ito. Yan. And then, ang gagawin ko, after nun, so thank you for your service na nagkahiwa-hiwalay. Saan na ba yung mga yun? Andun sa taas. Okay, so ang gagawin ko ngayon, select ko lahat yung shapes natin or yung art natin, yan. Lahat ng layers, right click, convert to smart object. So mangyayari doon, magme-merge lahat ng layers natin. And bilang artist, ayaw natin yon. Pero ginawa ko yon para malagyan ko siya ng stroke. Para mas ma-emphasize yung image. Oops. Yan. Ba mas mainam. So, ayun na yun. Thank you guys. Sana this video ay na-encourage kayo pa gumawa ng artwork natin or artwork ninyo to support our frontliners. So, in my own way, ayan, nakagawa ko ng artwork to support them, to encourage them, para ipakita na mahalaga sila, na sinusuportahan natin sila. So, thank you guys for watching. I hope nag-enjoy kayo. I hope may natutunan kayo. And I hope na-encourage kayo to use your gifts or your talents or your skills to support our frontliners. Thank you and see you on the next video.